Welcome to GreenFingerMom. Don't forget to like and subscribe. Welcome to all plantitas and plantitos. Ang gagawin natin ngayon ay magre-repot tayo ng mga crowded na Amaryllis flower. Lahat ng mga babies, ihiwalay na natin sa kanilang mommies. Except dun sa talagang baby pa na nakadikit. Ang kailangan natin ay hugas bigas, pumice, coco peat, rice hulls, and mga compost. Pagsasamahin natin ng pumice at yung mga coco peat and rice hulls and soil and compost. Alam nyo ba na may mga micronutrients to na nakakatulong sa ating halaman? Ang rice water naman, yan ang considered nating fertilizer. Kaya yan ang gagamitin ko panghugas sa mga may putik Amaryllis bulbs. Itong Amaryllis bulbs na ni-remove natin sa lumang pot ay i-separate na natin siya sa bawat isang pot. Yung mother and baby na naka-attach pa, huwag natin tatanggalin. Pagsamahin natin yon sa isang pot. Pero yung mga teenagers na, pwede na silang mag-solo. Pero meron pang mga school age ang edad niya, parang ganun na. Ay isang pot. So, makakagawa ako ng 5 pot na Amaryllis flower. Yung isa dyan, meron na siyang lumilitaw na flower bud. Every year, nagmumulaklak ito. Pero sa akin, twice a year siya mamulaklak. Ayan. So, dapat maayos ang drainage niya. Hindi siya na-stuck ng water at hindi rin siya nagdi-direct sunlight kasi nasusunog ang dahon niya. So, medyo indirect sunlight lang. Ayan. So, ito yung una natin, mother and child, na isang pot. Ayan. Yung mixture ng pumice, coco peat, rice hulls, compost, and soil. So, 1 down. And then, yung susunod, lalagyan natin siya ulit ng huhugasan ulit natin siya. Tatanggalin mga putik na nakadikit. Medyo maulan kasi kanina nung ginawa ko yan. So, madali matanggal sa lumang pot. So, medyo marami siyang putik. Ito nga palang Amaryllis flower ko ay hindi ko siya binili. Regalo yan ng aking neighbor na si Ruby Manawis Velasquez. Thank you nga pala. Nanganak ng iyong binigay, nagbunga na siya. Thank you sa tip na ang pagdidilig nga pala na ginagawa ko dito ay yung pinahugasan din ng bigas. So, hindi naman siya araw-araw didiligan hanggat natuyo lang yung topsoil niya. So, yung pinakaibabaw ng pot. Saka mo lang siya lalagyan ulit ng pinaghugasan ng bigas. And nakaka-happy kapag namunga na siya ng bulaklak. Kulay pink siya. So, iba-iba ang kulay nito. Merong white, may red, may pink. Pero meron ako ay pink. Sabi nila, ang symbolized ng Amaryllis na color pink is for friendship. Oy, thank you for friendship, Ruby. And to your husband, thank you sa inyong mag-asawa for giving me this. And hindi ko alam ngayon, panahon na to, pandemic, nahihilig ang tao sa mga plants. So, hindi ko alam kung magkano ang Amaryllis flower ngayon. Anyway, alam nyo ba na ang mga coco peat, rice hulls, and compost ay may micronutrients. Meron siyang phosphorus, potassium, calcium, and magnesium na kailangan ng ating mga halaman para maging malusog. Ang rice water naman ay nakakatulong sa ating mga halaman. Ginagamit siya karaniwan sa lahat ng halaman na hindi masyadong acid base ang kailangan. So, itong rice water ay magandang pang-maintain ng plants. So, ito, sinubukan ko lang to na siya na rin ang panghugas ko ng mga putik-putik ng bulb para siguradong mayroon na siyang sariling baon-baon water.
kapag i-repot na. Ito, tatanggalin natin yung mga dahon para hindi siya mahirapan magbunga ulit. Total, meron naman siya mga spot-spot na yellow, parang nasunog sa araw. Or iba nakagat ata na insekto. So, matagal akong nag-stop sa pag-alaga ng halaman kasi magastos din ang pag-maintain ng mga halaman na may mga iba pa akong halaman kasi. So, kung i-repot mo na minsan, gagastos ka sa paso. So, ngayon, parang gusto kong mag-alaga ulit ng halaman, ayusin sila kasi kailangan natin ng mga oxygen sa bahay. So, gusto makagbuo ng mga laki-laki naman na flower din. Medyo matatagalan to kasi ito binutulang ko ng ugat. Pero yung isa, meron dyan nag-flower bud na medyo malaki na yung bulb. Ayan, may flower bud na siya. And then, second day niya, nagkaroon na siya ng additional 2 cm. Thank you for watching. Happy planting!